ang masarap na ulam, guys. Yan. Ito, puso ng saging. Ang ginawa ko, blanch ko, tapos piniga ko, guys. Ayan, para hindi mapakla. Tapos, ito, ano natin, lagyan natin ito, guys. Nagprito ako para sa, habang yan ay, malapit ng kumulo. Ayan, lagyan natin ng pritong bangus. Ayan. Ulo at saka buntot. Ayan. Tapos lagyan ng paborito ng lahat, bagoong. Ayan. Habang sobrang kumukulo siya, ayan, lagay natin ang piniga nating puso ng saging. Ayan. Puso ng saging, guys. Tapos, ilagay na natin lahat-lahat ng mga vegetable, guys. Ayan. Talong, patola, sitaw, ayan.